Kumusta guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng pinakasimple at madaling gawing chicken tenders recipe. Okay, gagamitin po natin dito ay 2 pirasong chicken breast. Gagawa din tayo dito ng pinaka-basic na butter. At syempre, hindi mawawala ang breadcrumbs. Kaya naman napaka-espesyal ang ating recipe ngayon. Let's start cooking! Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin muna ang subscribe button at ang notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod naming videos. Ang una po natin gagawin ay syempre huhugasan muna natin ang ating chicken breast at hihiwain natin siya ng maninipis ng ganito. After nating mahiwa ay ilagay natin sa isang malinis na lalagyan at saka natin siya timplahan ng salt and pepper. At maglagay tayo ng garlic powder. At lagyan po natin siya ng liquid seasoning para mas lalong malasa ang ating chicken. Ayan, haluin natin ng maayos at iset aside natin siya ng 1 oras. At habang nakamarinate yung ating chicken ay gagawa na tayo ngayon ng butter. Maglagay tayo ng 1/2 cup na flour, 1 egg, at lagyan natin ng 1/2 cup na fresh milk, salt and pepper, i-mix natin yung ating butter hanggang ma-achieve natin yung consistency na pwede na mag-coat sa ating chicken. Maglagay ng breadcrumbs sa isang lalagyan. Ayan, ready na at pwede na tayong magpainit ng mantika. Kapag mainit na ang ating cooking oil ay i-dip natin yung chicken sa ating ginawang butter at saka natin siya i-coat ng breadcrumbs. Ayan, iprito na natin ang ating chicken tenders. Kailangan lang na medyo mahina ang apoy para hindi masunog. Kapag nag-brown na yung ilalim ay pwede nyo nang baliktarin. Ayan, at talaga namang itsura pa lang nakakatakam na ang ating chicken tenders. Iprito naman natin yung mga natirang batch. Ayan po, luto na ang ating chicken tenders. Garuma si Ramon. Sana po ay inyong nagustuhan ang ating recipe for today. Don't forget to like, share, and subscribe to this channel.